Uy, kumusta? Nandiyan na pala ulit kayo. So what is up sa inyo mga trupa, your boy Sir Vex na naman nga pala ito. And welcome back to, you guessed it, another series na naman po. Tsaka another episode of K-pop reaction. So, isa na naman po re-reacta natin is K-pop. Dahil syempre, it never ends, diba? No? So, may bago na po ni-request which is iKON, Love Scenario. So, re-reacta natin siya. Kasi, itong iKON, no, never ko siyang narinig. Kasi diba, naririnig ko lang naman is yung Blackpink, BTS and EXO, yung tatlo. Then recently, napakinggan ko na po yung Girls' Generation. So, that makes mga 4K pa, pero yung wala pa akong video about Blackpink kasi wala pa nagre-request about sa kanila. So sa kanila yun kapag meron, kasi ito yung mas nauna, ito yung nag-request dito eh. So ito gagawin natin, magre-react ulit tayo. So pansin nyo naman po sa boses ko na paus po ako ngayon dahil syempre is dumaan po ako sa pagod. Like meron kami ng team building nung Wednesday this week kung saan ang nangyari po is sobra po kaming napagod and most of us po is sinaman po ng lasa. Like ako po is meron ako ng body pain ng ilang araw. Medyo wala na siya ngayon. Then sumama po yung lasa namin. Then ito, wala na akong boses. Naging ako, like yesterday po wala talaga akong boses. As in hangin lang yung lumalabas sa lalamunan ko. Pero enough that gusto ko na po mag-video dahil syempre every week na dapat tayo may na-upload. So hindi dapat mahuli. And ito, mag-video tayo ngayon. So napapansin nyo naman po na ewan ko napapansin nyo pero kakawi ko lang po from dance practice po for aming PE, yung modern dance, hip-hop. So yun, kakawi ko lang po. Practice ako may content, then umuwi na. Then after ito na, nag-video na ako. Like pag uwi ko, habang nauwi ako, pinag-isip ako, mag-video ba ako ngayon? Then sabi ko sa sarili ko is, wala naman talagang sagot. I should go have a video right now. So yun, nag-video ako ngayon. As always guys, in my video na kung nagustuhan nyo, please leave like small tap sa like button and comment down below kung trip nyo or kung ayaw nyo is diwag naman, and share nyo rin para man may ibang taong aware ng videos na to or someone else who likes K-pop or specifically itong iKON. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe, make sure you give that subscribe button a punch in the face hanggang maging kulay gray yan. And let's start this reaction video. So char lang, kala mo naman may pupuntang transition. So, ito yan, tatry mga pa pala, disclaimer. Ewan ko, disclaimer ba tawag doon? Basta pag ako po ay umatching or mubo, pabayaan nyo lang po dahil sadyang yun lang talaga yung status ko ngayon, no? So, pasensya na lang po talaga. Enough said sa ating intro dahil syempre na video ko na kayo ng konting information sa nangyari sa akin this past few days. So let's start na po. Syempre simulan natin sa pagsigurado na gumagana ang ating OBS, no? So start recording. So nagre-record na po siya ngayon. And then let's start this video. Full screen natin yan. And 3, 2, 1, let's go! Parang narinig ko sa Facebook. Yung yung mga nagayon. Wow, camera animation. Teleport siya. May sayaw ba to? Gusto ko matatunan yung sayaw na to. Ito pala. Ang galing nun tono. Bet ko na siya. Bawal sa mata. Yung feeling na loner kayo, no? Okay. Ano ang boses?
Eh. Galing ah. Pag talaga ano eh, pag talaga K-pop, maganda yung pagkaka-edit. Ang galing. Like para siyang paikot-ikot na kinakat lang. Or sadyang paikot yung lugar. Eh... Yung ganon, yung beanie. Beanie diba tawag doon, nilalagay sa ulo. Hindi yung bagay sa akin. Share ko lang. Ano ba yung nakikita sa Facebook? Ay, ganyan. Sabi kahit parang nagkakalat sila, parang astig pa rin. Bakit ganun? Pagod sila. Yung ininurod ako. So, tapos na yun. So, yun. Natapos na naman natin. Isa na naman video. Saan mabilis lang siya. So, feeling ko parang nabilisan ako doon sa video kasi na-enjoy ko siya. Nagustuhan ko yung tono nung ano. Nisip ko talaga kung saan galing yung kantang yun eh. Kasi lagi ko siya nakikita sa Facebook. Yung mga nagano'n. Yung minalabas na hawak cartoon. So, yun. Galing. Ganda ng tono. Galing. So, yun na. Matay na ako. All in out, aminin ko po talaga na sa lahat ng tatlo na napanood ko. Ngayon naman po is bet kong icon. Icon ba yun? Is that icon or icon? Ay, spelling niya. Baka icon. Basta ganun. Pero yun, nagustuhan ko siya. Love Yourself. So, magaling yung tono niya. It was very energetic. And pati yung vibe ng music video is very energetic. So, nagustuhan ko siya. And more suggestions lang po talaga na lagay sa comments below para naman meron pa tayong ma-reactan and malaman ko saan team ba talaga ako sali. Para malaman ko makasama ako sa mga trending natin yung diba. Siyempre, the trend must go on. Of course, kailangan natin tapusin itong videos na to para naman may ma-edit na ako, para naman may ma-upload ako sa YouTube para may mapanood kayo. And also, bago ko nga pala tapusin itong video na to is I want to give a shoutout to Jasmine Lirag, kay Angeline Samonte, kay Jersey Ann Katibog, and kay Casey Imalay. So, shoutout po sa inyo and hi po. Ni-request po ito ni Jasmine Lirag kung saan shoutout ko daw po kayong apat. So, yun. Shoutout ko na kayong apat. Hi po sa inyo. Ingat po always and God bless. And maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking mga videos and sana naman po tuloy-tuloy lang yan. Siyempre, kung nagustuhan nyo na naman is like, comment, and subscribe lang naman. Also, ring that notification bell para always notified ka sa aking mga videos. And kita ka sa tayo sa ko mga videos. Let's go! Hindi ko talaga makaya yung boses ko.